abyan ang inspirasyon ko sa siningang kanta. Among ako na ugangan si Mr. Victorino Soltis. Kung hindi kumanta, ay sa inyong kanta. Ay hindi siya may gamay na mga ilatata sa Santa Barbara. Ganyan na ako sa isang kanta para sa mga mahulungan. Mga abyan para sa inyo tanan, sa tanan ng mga mahulungan. Resulta akong nga nakita sa pagkaguma nga ilang nabulayan. Sana ko bilang nga makunguma sa pagkas na kaulit sa malaking na obra. Di makaugal sa akong pamilya. Bye.
salamat din.